Bago natin simulan ang kwentong ito, shoutout ko muna yung mga bagong warrior members ko na sina Jane Marie Mateo, Cram Macoy Luvendeta, Marjorie Prontes, Melvi Arnado, Cherry Ann Bayona, Eliseo Saavedra, Mehi Mehi, Patricia Uy, Daryl Hervera, Ro Vincent, Anhing Menoza, Joel Due, Lizel Berame, Hazel Masangkay, Luna Tim Eagle, Taymay Kabaling, Almira Ruiz, Mats De Vera, Yayang Cutie, JE Fitness and Lifestyle, Rodel Cardeno, Sweet Summer Madness, Andrew Tan, at sa mga nag-renew ng badge na sina Janine Montilla, Blaze Hort, Hale Angel, Katrina Duque, Sendo Bongay, Jovi Besana, Incognito Stories, subscribe kayo dyan, JP, Marvin Biason, Judy Ann Palermo, Arnie Jade Abilay, Jonah Gross Series, Samuel Lagarto, Admin Reo Lixus, Admin Jeff Anjinson, Joyso, Steven Mark Fuentes, Vanessa G, at kay Rita Enriquez. Haba, maraming salamat po sa inyong lahat. Simulan na natin to. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng tiyuhin ni Kuya Mar na si Tito Pedi. Taong 1995, Pinabakdaw, Samar. Itong mga panahong ito, kasalukuyang ginagawa yung bahay nila Tito Pedi. Gawa ng nasalanta ito ng bagyo. Yung bahay kasi nila nun, barong-barong. Pinagtagpi-tagping pawid, kahoy, at konting yero lang. Kaya naman isang napakalakas na bagyo lang, talagang bibigay yun. Sa pagkakatanda ko, itong taon na ito yung kasagsagan ng bagyong Rosing. Alam ko, alam to ng mga batang 90s. Pero hindi ako sigurado kung ito nga yung sumira sa bahay nila Tito Pedi. Gawa ng sira na yung bahay nila. Nakikitira silang mag-asawa sa kamag-anak nila. Wala pa silang anak noong mga panahong ito. Pero buntis yung asawa ni Tito Pedi. Kaya talagang alagang-alaga niya ito. Welcome naman silang mag-asawa sa bahay ng tiyuhin nila. Meron pa nga silang sariling kwarto rito. Tsaka maganda yung bahay ng tiyuhin nila. Hindi pa gaanong matao yung lugar kasi medyo liblib ito. Yung mga kapitbahay nila, malalayo din ang distansya sa kanila. Kaya naman itong tiyuhin ni Tito Pedi, sandamuka lang alagang manok. Bukod sa mga pangsabong nito, meron din siya nung mga 45 days na manok. Ginagawa niya kasing negosyo yun. Sa araw-araw na pamumuhay nilang mag-asawa dito, bukod sa wala namang trabaho itong si Tito Pedi, siya ang nagmamanage ng lahat ng alagang manok ng tiyuhin niya. Siya yung nagpapakain, tumitingin, at nagbibigay ng bitamina. Lalo na sa mga panabong. At yung bitaminang pinapainom ng tiyuhin niya, sariling gawa nito. Sabi pa nito sa kanya, meron yung magic
kaya palaging panalo sa mga sabong. May pamahiin pa yung tsuhin niya na kapag meron siyang manok na tumilaok ng 10 oras ng gabi, yun ang gagamitin niyang panglaban sa susunod na sabong na sasalihan niya. Ni minsan hindi pa siya binigo ng pamahiin niya na yon. Inaabangan niya yan kapag Miyerkules ng madaling araw at Biyernes ng madaling araw. Pero kapag walang titilaok ng 10 oras ng gabi, hindi siya lalaro sa mga sabong. Ang sabi pa ng asawa ng tsuhin ni Tito Pedi, merong kasing kaibigang engkanto ito na nagtuturo sa kanya ng mga gagawin niya sa sugal, lalo na sa sabong. Pero alam niyo ang kapalit? Hanggat hindi bumibitaw itong tsuhin ni Tito Pedi sa engkanto na yon, hinding-hindi sila magkakaroon ng anak. At dapat alam din ng asawa niya yung napagkasunduan nila. Dahil kapag siya lang yung nakakaalam, hindi gagana yung pampaswerte niya sa sabong o maski sa iba pang sugal. Kahit masakit ito para sa asawa niya, tinitiis na lang niya. Kasi doon niya nakikitang masaya yung tsuhin ni Tito Pedi. Kaya todo na lang yung pagtitiis niya. True love, di ba? Kahit alam nilang mag-asawa yon, hindi sila nakikialam. Ang importante, meron silang bahay na tinutuluyan at nabibigay ng mga kamag-anak nila yung pangangailangan ng asawa ni Tito Pedi. Makalipas ang 3 buwan, tuluyan nang lumaki yung tiyan ng asawa ni Tito Pedi. Tuwang-tuwa naman si Tito Pedi kasi nga ilang buwan na lang masisilayan na niya ang panganay niyang anak. At saka yung bahay na pinapagawa nila, konti na lang matatapos na at yari na ito sa simento. Lahat-lahat yon galing sa tulong ng tsuhin ni Tito Pedi. Hanggang sa sumapit ang isang gabing hinding-hindi nila malilimutang mag-asawa. Gabi ito ng Sabado. Lahat sila sa bahay, kasalukuyang kumakain ng hapunan. 4 sila sa iisang mesa. Bukas ang pintuan para presko. Habang kumakain sila at nagkukwentuhan, panay ang himas ng asawa ni Tito Pedi sa tiyan niya. Nung una, himas lang eh. Pero pagtagal, pakati ito ng pakati, tapos humihilab. Hindi na kinakaya ng asawa ni Tito Pedi yung sakit. Halos pumilipit siya sa kinauupuan niya. Nang may narinig silang garalkal na nanggagaling sa labas ng pintuan. Pagtingin ni Tito Pedi doon, nakakita siya ng isang malaking itim na aso. Ayon kay Tito Pedi, hindi normal ang laki nun. Para itong 3 asong askal na pinagpatong-patong. Tapos yung mga ngipin nun, nakalabas lahat habang gigil na nakatitig sa asawa niya. Bilang may alam yung tsuhin niya sa mga ganong nilalang, sumigaw ito ng, "Put! Ino! Kilala kita!" Sabay pinagbabato niya ito ng kutsara, tinidor, baso, pati nga yung ulam binato eh. Basta, lahat ng gamit nila sa lamesa,
pinagbabato niya doon. Pero hindi yun natitinag. Maya-maya pa, dahan-dahan itong naglakad papalayo sa tapat ng pintuan nila. At yung sakit na nararamdaman ng asawa ni Tito Pedi, nawala. Ang sabi ng tiyuhin niya, aswang yon. Baka yung mga tiga-kabilang baryo. Masyado na kasing malaki yung tiyan ng asawa ni Tito Pedi. Kaya sobrang bango ng amoy nun sa kanila. Dapat bukas na bukas, dalhin kaagad sa manggagamot yung asawa ni Tito Pedi. Mahirap na. Baka meron yung tinanim sa loob ng tiyan niya. Unang ginawa ng tiyuhin nila, nagsaboy siya ng asin sa paligid ng bahay nila. Tapos yung pintuan sa tapat ng bahay, sinarado niya at nilagyan niya ng asin yung lapag. Ang bili nito, wag na wag nang bubuksan yon para hindi matulak yung asin na nasa ilalim. Maski yung mga bintana sa kwarto nila, wag na ring bubuksan. Kasi may mga nakalagay na asin yun sa labas. Matapos magpaliwanag ng tiyuhin niya, dumaan ito sa pintuan na nasa likod ng bahay nila. Bakit sa likod? Dahil ayon sa paniniwala nitong tiyuhin ni Tito Pedi, hinding-hindi dadaan ang aswang sa likod ng bahay. Kahit pa iwan nyo yan na nakabukas at inimbita ang isang aswang na pumasok sa loob ng bahay ninyo, hinding-hindi yan papasok o lalabas doon. Gawa ng pakiramdam ng mga aswang, para silang nagtraidor sa sarili at lahi nila kapag ginawa nila yon sa isang bahay. Ito naman kasabihan lang. Hindi ko alam kung merong magpapatunay dyan. Unang beses ko lang ding narinig yan. Kaya para sa mga kapatid nating waray, i-comment nyo sa baba kung totoo ba ang kasabihan na yan. Balik tayo sa kwento. Nung nagpapahinga na sila sa kani-kanilang mga kwarto, alertong-alerto itong si Tito Pedi. Ang sabi niya sa asawa niya, siya na lang ang matulog. Magbabantay siya buong gabi. Mga bandang 11:00 pa lang nun. Medyo tinatamaan na ng antok itong si Tito Pedi. Nung hindi na niya kaya, tuluyan na siyang nakatulog. Maya-maya pa, naalimpungatan siya kasi may kumakatok sa pintuan ng bahay nila. Bilang malapit yung kwarto nila doon, rinig na rinig nila. Sa isip-isip ni Tito Pedi, sino yun? Oras na, kumakatok pa. Tapos hindi lang basta katok yung ginagawa. Talagang malakas na parang padabog. Hindi na lang nabilang ni Tito Pedi kung ilang beses yun kumatok. Basta ang alam niya, doon siya nagising. Medyo naiinis-inis pa siya kasi nabitin siya sa pagtulog. Lahat ng bilin ng tiyuhin niya sa kanya nawala sa isip niya. Gawa ng nakaidlip siya, di ba? Bumangon si Tito Pedi papunta sa pintuan. Tapos binuksan niya yon. Narinig niyang magaspang yung pagkakabukas niya sa pintuan. Parang may mga sumayad sa ilalim nun. Pagbukas niya ng pinto, sinalubong siya ng napakalamig na hangin. Pero walang tao.
Nung oras na yon, nagsimula nang umingay yung mga manok ng tiyuhin niya sa labas. Umiingay lang yung mga manok na yon kapag may daga, aso, pusa, o kahit na anong hayop. Kaya, kailangan niya talagang puntahan yung mga yon. Naglakad si Tito Pedi dala ang flashlight para tingnan kung ano bang nangyayari. Pagdating niya sa mga manok, wala naman. Wala siyang nakitang kahit na anong hayop na tumakbo. Pero, doon sa mga kulungan ng mga panabong ng tiyuhin niya, nakarinig siya ng mabilis na parang manok ito na bumubuelo ng tilaok. Nagulat siya kasi inaabangan nila yon, di ba? Nagpalipas ng ilang minuto si Tito Pedi sa labas. Pero walang tumuloy na tilaok. Giniginaw na siya. Tsaka iba yung kilabot nung oras na yon. Nagpasya na lang siyang umuwi. Dito na niya nagawa ang bagay na pinagsisihan niya buong buhay niya. Yung bintana sa kwarto nilang mag-asawa, binuksan niya. Anong dahilan? Para kapag may manok na tumilaok, maririnig niya kaagad yun. Lahat-lahat ng bili ng tiyuhin niya, talagang nakalimutan na niya. Ilang oras ang lumipas, meron ngang tumilaok na manok. Dali-daling bumangon si Tito Pedi para puntahan yung tumitilaok na manok. Paulit-ulit yun. Kakasunod niya kung saan nanggagaling yung tilaok. Dinala siya nun sa pinakadulo ng mga kulungan. Kaso lang, sa pagkakatanda niya, walang mga manok na panabong ang nakakulong sa gawing yon. Pagtama ng flashlight ni Tito Pedi sa kulungan malapit sa puno, may nakita siyang nilalang na nakahubot-hubad, nakatuwad, kumikintab ang balat, maraming dugo sa katawan, at yung ulo nito na nasa pagitan ng mga hita niya, nakatitig sa kanya na parang hahabulin siya nito. Nung nailawan niya yung ulo, gumalaw yun papasugod sa kanya. Sa sobrang takot ni Tito Pedi, nagtatatakbo siya pabalik sa bahay nila habang sumisigaw siya. Pagpasok niya sa loob, diretso siya kaagad sa kwarto ng tiyuhin niya para sabihin yung mga nakita niya. Bumangon ito at kinuha yung itak na nasa kusina nila. Tapos tumakbo sila papalusob doon. Pero wala na silang naabutan. Maya-maya pa, tumili ng malakas yung asawa ni Tito Pedi. Takbo na naman sila pabalik sa bahay. Tinanong nila ito kung anong problema. Ang sabi niya, may matandang babae na mahaba yung dila na nahawakan yung tiyan niya. Nasa labas lang yon ng bintana nila at pilit siyang inaabot. Hinabol pa nila kaso wala na silang naabutan. Hindi na sila natulog nung gabing yon. Ang sabi ng tiyuhin niya, dalhin na lang kaagad sa manggagamot yung asawa ni Tito Pedi. Kinaumagahan, pumunta kaagad sila sa kakilala nitong manggagamot. Kaso lang, hindi pwedeng pumasok sa loob yung tiyuhin niya.
Nung hinilot ng manggagamot yung asawa ni Tito Pedi, aray ito ng aray kasi bukod sa mainit yung kamay ng manggagamot, para siyang tinutusok-tusok ng karayom. Hanggang sa nagsalita yung manggagamot na wala na sa sinapupunan niya yung dinadala niyang sanggol. Bumagsak yung mundo nilang mag-asawa sa narinig nila. Ayaw nilang tanggapin, tsaka hindi sila naniniwala. Maya-maya pa, unti-unting umimpis yung tiyan ng asawa ni Tito Pedi at naglabas ito ng napakaraming tubig. Pero yung tubig na nilalabas ng asawa ni Tito Pedi, sobrang baho at langsa. Hindi nila alam kung bakit ganun yun. Isinugod pa nila ito sa ospital, pero wala na talaga. Tuluyan nang nakunan yung asawa ni Tito Pedi. Wala naman silang pwedeng sisihin sa nangyari. Ilang buwan ang lumipas. Bumalik na silang mag-asawa sa dati nilang bahay. Baon-baon pa rin nila yung hinanakit at saka hindi talaga nila matanggap. Hanggang sa panahon na lang ang naghilom sa sakit na nararamdaman nila. Ilang taon din ang lumipas. Muling nabuntis yung asawa ni Tito Pedi. Pero sa pagkakataong ito, naging triple na ang pag-iingat niya rito. Isa-isang pinatay ni Tito Pedi yung mga alaga niyang manok. Dahil sobra-sobra ang naging trauma nito sa tilaok. Okay, opinyon ko sa kwento. First time ko lang narinig yung sinabi ng tiyuhin niya na hindi pwedeng pumasok yung aswang sa likod ng bahay. May punto no? Kasi kung babalikan nyo yung kwento kong Ronron, may mga aswang na nakapaligid sa bahay nila. Tapos, may nakasilip sa likod, di ba? Hindi niya kayang pumasok. Silip lang. Though, hindi naman talaga nila kayang pumasok kahit saang parte ng bahay ng nanay ni Ronron nun. Pero, parang tama nga no? Sa dinami-dami ng kwento ko tungkol sa mga aswang. Sa pagkakatanda ko lang wala pang ang aswang ang pumasok sa pintuan na nasa likod ng bahay. 'Di ba? Medyo napaisip lang ako doon. At saka doon sa parte na yung hindi makapasok yung tiyuhin ni Tito Pedi sa bahay ng manggagamot. Malamang kaya hindi siya makapasok. Baka kasi masunog yung kaibigan niyang engkanto o hindi kaya mawala yung pinagkasunduan nila nun. At ito pa, yung nakita ni Tito Pedi sa tabi ng puno. Kung ako yon, malamang inatake na ako sa puso. Grabe, sobrang nakakatakot yun. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. At nga pala, rest in peace sa unang anak sana ni Tito Pedi. Salamat po sa kwento.